Kamano ka de? Chili. Hindi amin? Kamatis, tarong. Podcast na ate. Ay, ate. Ang ano adat nito eh? Ading, mangilak ang kanan. Sili, imulan papang. Ah. Ah. Imulan papang. Pagkata ni Miriam na ito. Ora da kami agmula kami kanong kasto. Wala? Saka po sila? Ha? Alam na tayo, di bagi ko na. Tumundo ka niya da. Bakit yung ulam suko? Ay, siya mo na. Pagkarga, kasi pagkata suko ito pati ito. Kung ito siya ako. Kapag-check ka mapan. Pangalan tandaga. Ito puran. Pag yung Miriam na ito. Mga lang imulan eh. Imulan eskwela kan may say je balay. Ha? Bayad tuking ka. Sili. Got lagi. Oy. Bakara Public Market. Ay, bakala. Agad ka pa. Ado mo lang papang kamatis eh. Ha? Ano ko lang? Ako sa bali sa puso. Oo. Oo. Parang bayad ah. Ano ka na yan? Tsaka mo niya mo. Wala ko kapag sa bali. Ito kumita na nga rin. Ikaw sorsor. Ako na rin suko dati. Kung eko ba ba? Katanggap doon ah. Hindi na ako pwede na ba? Teko mako ading ti kasta. Oh, mati tabang utong. Kaya. Oh, makita. Tabang utong. Oh. Awan tabang utong. Awan. Iso ko ma. Tabang utong. Kada nagatangan din ang papang ito. Sige, JJ, sabi adun eh.